Marijo Benper. Pumalakpas sa ating malapay na malakas. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Amen. Pwede tayo para dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit na Diyos. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras ito. Buhay na nagmumula sa iyo. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at maraming bawang po lahat. Sa pandalangin ng aming ginagalat, minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po maminamal na manggagawa kami kapatawaran. Sa mo kami support sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa amin malapay noon. Huwag mo na matignan namin nagpagkasala ko din puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, malapay noon sa iyong pag-aaral salita. Lang isa mo yung salita, patabang lingkod sa ganda, akin mo lang magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamitin mo dalo yung papapalang espiritual. Sa aking pumamero kapatid sa dango tulad, aming mga minamalang mga bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway. We come to cast out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamali makaupo at kunin na po natin ating mga Biblia. Magbawa po lahat sa kapintulutan ng ating pong bilabadong preacher. Ako bumati sa magandang hapon na po sa ating pong mga minamali mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Sunday General Worship dito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Dapat hindi tayo naantok na ngayon, mga minamahal. Amen. Dapat gising na talaga tayo or else hindi tayo masyadong talagang matuloy-tuloy, makumpleto yung ating pagpapala sa araw na ito. Amen. At we give you honor and respect sa ating pong Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Mga sa ating pong beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mga minamahal ay mag-aaral sa salita ng Diyos. Handa na po ba ang lahat? Lahat ng handang makinig, pumalagpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating po basahin mga minamahal ang ating unang talata dito sa Aklatang Hebro. Ang kabanata ay 3, talata ay 15, italon sa 17 hanggang 18. Pag-usapan natin ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 3, ang talata po ay 15, talon sa 17 hanggang 18. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong pagpapagmatigasin ang inyong mga puso, na gaya ng sa pagmumungkahi. Sapagkat sino-sino ang pagkarinig ay namungkahi, ngayon, hindi ba gayong lahat na nagsialis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moses? Ay, amen, praise the Lord. Sa 17 po, sorry po. Sa 17 po, at sino-sino ang kinagalitan niyang 40 taon, hindi ba gayong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? Sa 18, at sa kani-kanino isinumpa niya na hindi makapasok sa kaniyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsusuway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating po nang pamagatan yung ating pong pag-aaralan, a call to action after hearing the voice. Ano bang gagawin ng isang anak ng Diyos o isang nilalang ng mahal na Panginoon after hearing the voice of God? Ang sabi dito mga minamahal, samantalang sinabi niya ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong pagpapagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng pamumungkahi. Ngayon, amen. Meaning to say mga minamahal, today, urgent, hindi ipinagsabi na bukas, hindi pwedeng mamaya, it is now.
Ano ang gagawin mo kapag marinig mo ang salita ng Diyos? Kapag narinig mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon? Hindi niya sinabing matulog ka. Hindi niya sinabing huwag kang makinig. Ang sinabi niya, mga minamahal, huwag mong papamatigasin ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Today signifies urgency. Amen. Amen. Hindi po pwede mga minamahal na talaga, ay saka na lang, after 1 week na lang, after 1 year na lang, isang gawa na lang ito. Wala pa naman yung mga sinyalis na hinahanap ko. Amen? When you hear the Word of God, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, today is the day na dapat ang mga anak ng Diyos ay umaaksyon sa salita ng mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, meron tayong mga bagay, something where our attention should focus. Meron tayong mga bagay, mga minamahal na mga kapatid, na kapag narinig nila ang salita ng mahal na Panginoon, many responded. Lahat po ng mga nag-respond, tumugon, pumalakpak ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Mapalad tayo, narinig natin ng krusada, mga minamahal, dumalo tayo. Nabalitaan natin sa tricycle, jeep, may mga nag-share sa atin, narito tayo ngayon. We responded. Amen. Tumugon tayo sa tawag ng Diyos, sa salita ng mahal na Panginoon. But greater number of those who rejected the word. Kung ikukumpara mo ang tao sa San Carlos City, we are around 360,000. Amen? Voting population lang yan. More than yung status na yan, year 2000 pa yan. Amen? Ngayon, mas malaki na. Pero tingnan nyo yung mga taga San Carlos na nandito. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, marami ang nagre-reject sa salita ng mahal na Panginoon. Hindi nila binibigyan pagkakataon na tugunan ang panawagan ng Diyos. Some responded, meron namang mga tao nag-respond, amen? But lately, chooses to reject. Habang tumatagal, mga minamahal, ayoko na. Amen. Dahil sa kanyang ito yung mga Kristiyano, mga minamahal na talagang they expect that serving God is, di ba, hayahay sa luneta. Akala nila mga minamahal, paglilingkod sa Diyos ay talagang lahat, bonggacious na pagpapalad na talagang wala nang pasakit, wala nang, di ba, luha. Hindi sinabi ng Diyos yan. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, makakaramdam ka pa rin ng mga pasakit sa buhay dahil sa gawa ng mga tao. Amen? Pero mayroon Diyos kang matatawagan sa oras ng iyong kalungkutan. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ikaw ay naglingkod, hindi sinabing hindi ka na magkakasakit. Magkakasakit ka pa rin. Amen? Pero may Diyos kang matatawagan para magpagaling sa iyo. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang cancer gumagaling. Ang bulag nakakakita. Ang pilay nakakalakad. Kitong inililinis. Nababaliw. Nagiging matino. Amen? Without even intervention of science and technology. By just worshiping God, maririnig niya ang salita ng mahal na Panginoon. Ipapalakpak ang kanyang kamay, magpupuri, sumasayo na may kabanalan. Simpleng-simple na pinagtatawanan ng sanlibutan. Pero yun ang dahilan kung bakit ang mga kapatid tinanggap ang kanilang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Paano nangyari yun? Sabi ng Biblia, ang aking kaparaanan ay hindi ninyo kaparaanan. Ang aking pag-iisip ay hindi ninyo pag-iisip. Diyos ang nagsalita niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming tao, mga minamahal, they tend to go away. They do not respond unto the message, to the voice of God. Bakit? Bakit kayo mag-worry? Okay naman lahat eh. Tapos na nga yung COVID-19 eh. Amen? Amen? Tahimik naman San Carlos eh. Amen? Yung ating Pangasinan, tahimik naman eh. Matagal pa naman. Dami ko pa gustong gawin. Sabi ng ilan. Sabi naman ng ilan, bagamat narinig, dumadalo mga minamahal, lahat mo muna gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon.
Maski na napapakinggan nila mga kinakailangan magdapat, practical lang ang buhay, Brother Joven. Kailangan ko magbayad ng tuition fee, kailangan ko mamasay, kailangan ko babayarin. Amen? But they do not respond and obey the Word of God. So, akala natin mga minamahal, makakalusot tayo dyan. Amen? Tapos mamaya, kapag dumating ang rapture at hindi ka nasama, saka ka magsasabi, sana nakinig na ako. Amen. Amen. Ang salita ng Diyos buong katotohanan, ipinangaral na ng mga pastor. Ipinangaral na ng mga mangangaral. But it's up to us to respond to the call of God. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God is saying, soften your heart. Anumang meron kang pinagmamalaki sa iyong buhay, pwede ba? Palambutin mo muna yung puso mo na yan. Para sa iyo din yan at hindi para sa kanino man. Amen? Ano man dahilan kung bakit hindi ka na nagre-respond sa salita ng Diyos? Whether you already knew everything. Matagal ka na kasi, 30 years, 25 years ka na, mangangaral ka na kasi, elder ka na kasi, manggagawa ka na kasi. So that's why even you understand the message of God, naintindihan mo naman sa pangungusap ng Diyos, hindi mo na ito ginagawa at tinutugunan. Bakit? Mayroon kang mga rasones sa iyong buhay. Nasaktan ako kay sister, tison ako kay brother. Sabi naman na Panginoon, kalimutan mo na lahat yan. Ang importante ngayon, handang-handa ka sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Act, do something. Make a push. Gumawa ka ng paraan. Para yung mga nararamdaman mo, ito'y mapagtagumpayan mo at ikaw, mga minamahal, maging pagpapala. Hindi lang sa iyong sarili, kundi sa lahat ng mga nakakakita sa iyo. Amen? What will drive us? Exerting action. Anong magiging ating driving force? Para tayo po mga minamahal ay gumawa ng aksyon, makatupad sa ating mga napapakinggang salita ng mahal na Panginoon at ating po maganap ang kanyang banal na kalooban. 1. Ating basahin Hebrew, Kabanata 11, talatay 24 hanggang 26. Amen. Dito po sa aklat po ng Hebreo 11, talatay 24 hanggang 26. Amen. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Paraon, na pinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos, kaysa sa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala, na inaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo, kaysa sa mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat ang kanyang tinititigan ay ang gantimpalang kabayaran. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Maniwala ka, kapatid. Ang sabi ng Biblia, magagawa ka lang. You exert effort to respond to the call of the voice of God, mga minamahal. If you learn to value Christ's provision than what the world offer. Kung binabigyan mo ng mas mahalaga ang mga pagpapalang ibinibigay ng mahal na Panginoon kaysa kung anong ibinibigay ng mundo. So kapag ang sinasabi ng mundo, magpakahayahay ka, pumunta ka sa disco para ikaw ay maging masaya, you give more value going to church every Sunday, Wednesday, Friday. You value going to Bible studies. Pumupunta ka sa mga Bible studies. Amen. You value going to preaching the word, sharing gospel, than going to anywhere. Bakit? Kung hindi mo gagawin, hindi ganyan ang iyong mindset, mga minamahal, you will not give action to the voice of God. Amen? Kaya maski na numapakinggan mo, you don't care. Mas maganda na doon. Amen? Maski na nakita mo nang gumaling ka na, naramdaman mo na, kakalimutan mo na yon. Amen? May mga Kristiyano tayo napapakinggan at kapag nakausap, noong sila'y mainit pa, grabe ka sila mga minamahal magpatotoo. Pinagpala ako, gumaling aking karamdaman. Amen? Pero nung sila na po may karamdaman ngayon na talagang inatake yung ulit ng diablo, mga minamahal, dahil sa hindi alam kung tawing Diyos nakakaalam ang dahilan. Amen? Sasabihin nila, ay,
nung nag-overnight ako, lalo akong nagkasakit eh. Nasaan ang patutumo noon? Nasaan ang pinagsisigawan mong Diyos na nagpapagaling sa iyong buhay? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung kinakalimutan natin na mas mahalaga ang bigay ni Kristo kaysa sa bigay ng mundo, mga minamahal, nauuwi tayo sa ganyang sitwasyon. Amen. Amen. Saka mo na lang sasabihin, sana hindi ko na ginawa. Sana ipinagpatuloy ko na ang aking ginagawa noon. Sana ibinalik ko na ang aking unang pag-ibig at pagtitiwala sa Diyos. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, learn to value Christ's provision than what the world has to offer. Si Moses, pinangakuan siya magiging haring susunod. Pero ang sabi ng kanyang isip puso, mayroon akong mga tao na kinakailangan samahan doon. Ang ginawa niya, mga minamahal, iniwan niya ang kayamanan ng Ehipto na mayroon sa kanyang kamay. Binitawan niya lahat yun. At sinundan ang utos ng Diyos sapagkat mas maganda yung reward ng mahal na Panginoon. Parang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ilan pa kaya ang Moses sa panahon ngayon na kayang iwanan ang karangyaan ng buhay na ito para lang sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon? Amen? Amen? Ilan pa kaya mga minamahal ang makakapagsabi, I'd rather choose serving God kaysa ako'y mapariwala sa paglilingkod ko sa mahal na Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, maaaring ang mundo kayang magbigay ng wealth, kayamanan, kaibigan, fame, power. Christ also can do that, sa totoo lang. Amen? Dati-dati karamihan sa atin, mga minamahal, mga black sheep sa pamilya. Amen. Pero nung tayo naglingkod sa mahal na Panginoon, kapag may problema sa pamilya, ikaw nang tinatawag ngayon. Solvin mo nga yung pamilya, kapatid mo. Bakit? Binabago tayo ng mahal na Panginoon. Palawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. When the world offers wealth, God offers wealth. Amen. Oh, tinan niyo yung ilan mga minamahal. Kubo ang bahay, pero ngayon, sabi nga ng patotoo, binigyan na ng mga mansyon sa kanilang mga tahanan. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, nagbibigay ng pagpapalang mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, these are not the reason kung bakit tayo naglilingkod sa Diyos. Hindi ito ang dahilan kung bakit ikaw nagtitiis ng init na yan. Hindi ang mga yan, mga kayamanan na yan, hindi ang fame na yan, hindi kung anumang mga yaman na makikuha mo, mga minamahal, ang dahilan kung bakit tayo narito. Ang dahilan, mga minamahal, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus manatili sa ating buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maraming tao maaaring kayang bumili ng pinakamagandang higaan. Tawag nila dyan, waterbed. Pinakamalambot yan. Amen? Amen? Pero sa isang taong may insomnia, ipalutang-lutang mo dyan sa waterbed na yan, hindi pa rin yan makakatulog. Amen? Only God can provide sleep. Para ba mo natin ang ating mahal na Panginoon? Sabi ng ating mga kapatid, hindi ako makatulog. Narinig niya sa mga pastor, nangangarap mo minamahal. Mag-overnight ka. Pagdating niya sa overnight, mga minamahal, talagang hindi niya mapigilan. Tulog na tulog. Although nag-overnight, pag-overnight, hindi tayo dapat tulog. Amen. Amen. Pagpupuri yan. But yung ating mga kapatid, problematic para matulog eh. Amen. Magkaroon mga ng napakagandang kama kung hindi ka pagpalain ng Diyos ng magandang pagtulog, hindi magiging mapayapa ang iyong buhay. Tanging Diyos ang mayroong mas magandang offer kaysa sa mundong ito. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami may gusto kaya tayo nagtatrabaho, nag-aaral, nagsusumikap, mga minamahal, para magkaroon tayo ng napakagandang pamilya. Isang mapayapang pamilya. Kung maaari, perpektong tahanan, mga minamahal. Amen?
Amen? Kaya ang ginagawa ng ilan mga minamahal, ang mundo mag-offer yan mansyon. You can buy mansions, build mansions, napakalaki. Amen? Pero kung yung kapayapaan ng pamilya, pagmamahalan ng pamilya, hindi yan kayang bilhin ng anumang pera. Amen? Tanging Diyos ang magbibigay ng mga kapayapaan, kagalakan sa pamilya, kaayusan sa pamilya. So anong pipiliin mo, kapatid? Yung i-offer ng mundo na limitasyon ng kayang gawin? O yung ibinibigay na mahal na Panginoong Hesus, na yun ang purpose kung bakit mo inaasama ang mga bagay na yan? Amen? Amen. Lahat na mayroong mapayapang pamilya ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! May mansyon ba kayo? Wala kayong mansyon, pero may mapayapang pamilya. Bakit? Hindi mansyon ang dahilan kung bakit kayo mayroon pa mapayapang pamilya. Diyos ang dahilan kung bakit mayroon kang mapayapang pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga nakikita natin, mga minamahal, na mga akala natin yun ang pinaka-the best, to have your cars, magkaroon ka ng maraming pera, lahat yun, daya lang ng diablo, mga yun. Pero sa mahal na Panginoon, mga minamahal, mari magtanong, bakit kayo mga kapatid namin, may pera, may sasakyan? Sabi ko nga sa inyo, bonuses lang ang mga yan. Pero hindi yan dapat ang iniisip mo. Ang iniisip mo parating manatili sa iyong puso ang mahal na Panginoon. Kapag may banal na gawin, nararamdaman mo parati siya. Kapag ikaw ay nagpupuri, puro ang puso mo na magbigay pasalamat sa mahal na Panginoon. Huwag mong hingin ang mga bagay na yan. Darating yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Niwala kayo sa mga minamahal. Sabi ng Biblia, bago mo pa banggitin ang mga pangailangan mo, alam na ng Diyos yan. Amen. So, huwag mo sabihin, mga minamahal, na hindi ka alam ng Diyos sa pangailangan mo. Sapagkat sang sabi ng Biblia, mga minamahal, bago pa banggitin ang iyong pangailangan, alam na ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung mga taong may magandang pagtulog, mapayapang pamilya, pero walang mansyon. Sila yung mga taong kapag kausapin mo ngayon, mga minamahal, sasabihin nila, magpatuto ka, kapatid. Sasabihin nila, huwag muna, brad, sister, hindi pa ako pinagpalay. Pero napakasarap ng tulog. Kasi ang hinahanap niyang pagpapala, yung mansyon. Amen? Amen? Kapag may Kristiyano, mga minamahal na may malakas, nakarating sa banal na gawain. Amen? Magpatuto ka, kapatid. Sasabihin niya, huwag muna, brad. Bakit? Wala pa akong pera eh. Wala pa akong pinagpalay. Huwag muna. Kasi ang hinahanap niya, yung pera. Pero hindi niya nakikita yung pagpapala ng kalakasan ng katawan. Buhay na taglay niya ngayon. Amen? Yung mga bagay na tinitignan mo, mata lang yan ang nakakita niya. Pero ang binibigay ng mahal na Panginoon, bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Yan ang dapat nasain ng mga tunay na anak ng Diyos, who give action unto the call and unto the voice of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Philippians chapter 4, verse 11 up to 13. Aklat ng Pilipos, Kabanatay 4, talatay 11 hanggang 13. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, talata po ay 11 hanggang 13. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anong kalagayan na aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim, maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos, mga minamahal. In short, be contented in the provisions of God.
Kung ano binigay sa yung pagpapala na mahal na Panginoon, pagtiwalaan mo yan, yan ang pinaka-the best na kayang ibigay sa iyo ng Diyos. Para sa iyo yan. Amen? Bakit, brother? Si Juan may kotse, bakit ako wala? Kala ko patas ang magmahal ng Diyos. Take note, iba-iba ang gift ng mga anak ng Diyos. Yung iba, binigyan sila ng mas maraming talento dahil gagamitin sila sa mas malaking katawagan. Amen? Yung mga iba, mga minamahal, binigyan ng 2 talento dahil mayroon siyang paggagamit sa ganong very unique na hindi kayang iba. Ikaw lang makagawa nun na isang bagay na paglilingkod na gagawin mo sa mahal na Panginoon. So, hindi po pwedeng sabihin ng napakaraming talento na magmalaki siya doon sa 2 kanyang talento. Bakit? Bawat isa nagkalakip-lakip sa ikabubuti ng banal na iglesia ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ang tanong, kapag ikaw na binigyan ng talento, hindi mo minamaximize ang talentong nasa iyo. Amen? May mga taong magaling umawit sa Diyos. Pero ngayon tinatawagan para maging choir, ayaw pa rin. May mga taong may pinagpala financially, pero pagdating sa pagbibigay, ayaw pa rin. May mga taong may talento sa pagtugtog, pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, pag-share, pagpa-fasting, hindi pa rin nila ginaganap. Bakit? Itinatagot, ibinabaon nila yung kanilang talentong tinanggap mula sa Diyos. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong hanapin ang bagay na wala ka. Ang pasalamatan mo yung bagay na meron ka. Sa paghahanap natin ng mga bagay na wala tayo, nakakalimutan natin na napakaraming bagay na meron tayo. Amen. Amen. Bigay yan ng mahal na Panginoon. Everything that we have, learn to be grateful. Simulan mong pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung talata at tinabasa mga minamahal, sabi diyan, not that I speak in respect of what, for I have learned for whatsoever state I am. Ano man ako na nakalagayan ko, sige lang, natututo ako sa bagay nito. Therewith to be content. Nagiging kontento ako. Ito yung mga Kristiyanong, they respond unto the call and the voice of God. Amen? Nakukontento ko. I know both how to be abased, kung paano mababang buhay, and I know how to abound, maraming pagpapala, nasubukan ko lahat yan. Alam ko ang gagawin ko dyan. Experience ko na yan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry. Amen. Yun daw dapat ang mga Kristiyano. Hindi ka naghanap ng bagay na wala ka. Ang tignan mo ang mga bagay na napakaraming meron ka. Hindi ka malulungkot, hindi ka sisimangot, hindi ka manlulupaypay. Kapag natuto kang hanapin mo ang lahat ng meron ka, maraming taong meron tayo, wala sila. Amen? Yung mga sinahangaan mong artista mayayaman, bakit tumatulong galing sa building? Bakit nagpapakamatay? Bakit nababaliw ang ilan? Bakit nawawala sa kanyang buhay? Because we have something that they do not have. At yan ay ang walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong pakatanda natin, mga minamahal, yung mga inaantok ngayon, yung parabang bored na. Mula kanina, grabe, kagabi, grabe. Amen? Ang tagal-tagal ng Brother Jupin. Tagal na maggawain dito. You are bored because you do not value what Christ can give you. Pero kung ito, pag purpose, sampalan ko kayo, purpose, panamimigay ang purpose, mas kinabuong araw ka doon nakalinya, hindi ka uuwi sa iyong bahay. Bakit? Kailangan mo yung ibibigay ng gobyerno. Maski na mainit yan, nahihilo-hilo ka na, nandun ka pa rin. Bakit? Interesado ka doon sa ibibigay na tulong ng gobyerno. Amen? Bakit ka bagot na bagot ngayon? Hindi ka na interesado sa salita ng Diyos. Bakit ka ikaw ngayon para bang, naantok na ako? Hindi ka na kasi interesado sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia,
Kapag tayo po mga minamahal, gusto natin na tayo'y maglingkod sa Diyos. Sabi niyan, you will never give attention to the call or serving God if you do not value the blessing of Jesus over the things that the world can offer. Kung hindi mo patutunayan sa iyong sarili at sa iyong isipan na mas mahalaga na nasa iyo si Jesus, ito yung mga napapakinggan nating Kristiyano. Hindi baling piso-piso basta't may Kristo sa puso. Amen! Amen! O totoo yun, mga minamahal. Hindi baling piso-piso basta't may Kristo sa puso. Ginagano natin ng mga Kristiyano, mga minamahal. Ang ilan mga minamahal, Panginoon, panghawakan mo ako, huwag mo na akong hawakan. I-wielding mo pa ako. Bakit? Mahalaga si Jesus sa ating buhay. Ayaw nating mawalan Diyos. Amen? Ang ilan nga, wielding nga, kinakater pa. Ayoko na sa'yo. Umahayaw tayo. Because we choose wrong option. Ang sabi ng Biblia, huwag na huwag mong ipagpapalit si Jesus sa anumang bagay. Yung bagay na meron tayo, yan ang the best na isang kayamanan. Ipagpalit mo na lahat. Huwag mong iwala sa iyo ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, kindly, Genesis chapter 7, verses 1, italon sa 5, and then italon sa 12 to 16. Amen. Aklat po ng Genesis sa Kabanata 7, talatay 1, taluta 5, talon sa 12 hanggang 16. Amen. At sinabi ng Panginoon kay Noe, lumulan ka at ang iyong buong sangbahayan sa sasakyan, sapagkat ikaw ay aking nakitang matuwid sa harap ko sa panahong ito. Sa 5 at sa 7, at lumulan sa sasakyan si Noe at ang kanyang mga anak. 5. 5. At ginawa ni Noe ayon sa lahat na inuutos sa kanya ng Panginoon. 12. Sa 12. At umulan sa ibabaw ng lupa ng 40 araw at 40 gabi. Nang araw ding yaon ay lumulan sa sasakyan si Noe at si Sem at si Sam at si Japet na mga anak ni Noe at ang asawa ni Noe at ang 3 asawa ng kanyang mga anak na kasama nila. Sila at ang bawat hayop gubat ayon sa kani-kanilang uri at lahat ng hayop na maamo ayon sa kani-kanilang uri at bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kani-kanilang uri at bawat ibon ayon sa kani-kanilang uri, lahat ng sari-saring ibon. At nagsidating kay Noe sa sakyan na 2 ang lahat ng hayop na may hinga na buhay. Amen. At ang mga nagsilulan ay lumulang lalaki at babae ng lahat na laman, gaya ng inuutos sa kanya ng Diyos, at kinulong siya ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay nga natin ang pinaka-the best na palakpak natin. Amen. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, we can act on the calling or the voice of God knowing that heaven's door is still open. Hanggang ngayon, bukas pa ang pintuan ng kalangitan. Amen. So ang sabi ng talata, mga minamahal, anuman ang dahilan ng iyong nagtampo ka, sumama ang loob mo, nanlamig ka, bumalik ka sa dati mo, ang sinasabi malapay no, oops! Brother, sister, heaven's door is still open. Bukas pa yan. Sabi ng talata, God is waiting for your boarding pass. Amen? Di ba kapag sasakay, ang ginagawa ko dyan? Ito boarding pass ko, makasakay ako dyan. Amen? Ganun din. Hinihintay ng Diyos, ibigay mo uli ang iyong boarding pass at makasama ka doon sa daong ninuwi ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Noon, sino mo minamahal nagsasabi sa tao, magsisya na kayo, gugunawin ang mundo. Ayaw nila makinig lahat. Nagsisigaw si Noe, ayaw nila makinig. Amen? Nababaliw na si Noe. Gagawa ba naman ng barko doon sa tuktok ng bundok? Dagat ng duno. Layo nga Amen? Amen? Maaari na gano'n ang tingin ng ilan. Sobra ng panatiko ang mga Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Mayroon na silang Miyerkules, may Biyernes pa, may Linggo pa, mayroon pa silang Bible study, mayroon pa silang Bible devotion, mayroon pa silang ginagawang sharing. Sobra na kayo, lalampas na kayo sa langit. Ginaganon nila mga minamahal. Same thing, what happened to Noe? Pinagtatawa nila. Pero sa lahat ng mga nakarinig, walang nag-aksyon sa salita ng Diyos. Amen. Amen. Hindi itong ibig sabihin na nakinig ka at nandito ka na, tapos na ang pag-action mo. Mayroong mga nandito nga eh. Pero pinapaalahanan pa rin para maging karapat-dapat at hindi matanggal doon sa lulan ng arka. Ayaw pa rin makinig. Sinasabi natin mga minamahal, pag may pagkaunawan, magpatawaran kayo. Ayaw pa rin. Hanggang sa abutin ko na aking hukay, ibabaon ko itong galit ko to hanggang sa aking ginaganon pa ng ilan. Diba? Akala ko ba pinago ka na ng Diyos? Bakit puno-puno ka pa rin ng galit ngayon? Amen? Akala ko ba mga minamahal, puno-puno na ng pagmamahal yan? Amen? Nandito ka nga, nakaputi ka nga. Pero bakit nandoon, hindi mo magawang magpatawad sa kapwa mo nagkamali sa iyo? Amen? Ba't hindi mo maamin sa iyong sarili na sometimes nagkulang ka rin sa iyong buhay? Puro ka tingin sa ibang tao, pero hindi mo nakikita ang sarili mo, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, nandito ka na, huwag ka nang tumalon palabas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Ang sabi ng verse 1, having a boarding pass, those who give actions unto the call. Yung sino masabi ng talata? Sabi ng talata, because thou hast done, ikaw gumawa ng matuwid, Noah, ikaw lang ang isasama. Kasama yung pamilya. Grabe! So doon pala mga minamahal, yung ating ginagawa, yung ating aksyon, napakahalaga. Hindi po pwedeng salita lang. Amen. Nandito ka nga, pero puro-puno ka naman ng galit, hindi ka makapagpatawad. Nandito ka nga, mga minamahal, nandito ka nga, nabubore ka because you're not happy anymore with the Word of God. Kala mo ba, ang isang Kristiyano, parang tulad sa isang tupa, usa, na ako'y nauhaw sa iyong mga salita. As the sheep panted, sinasabi ng talata. Dapat doon ganun. Kapag nagsimula ng pagpupuri, hindi ka na anto. Bakit? At kang maparamdaman muli ang salita ng mahal na Panginoon at kanyang banal na presensya. Bakit? Iyon ang buhay mo eh. Yun ang nagpapalakas sa iyo eh. Yan nagpapagalak sa iyo. Yun ang dahilan kung bakit up to this very moment, taglay pa natin ang kalakasan at buhay, mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second thing, verse 14. Ang sabi ng verse 14, kindly, basahin natin ulit natin yung verse 14 na yun, mga minamahal. Ang sabi ng verse 14, and they that every beast after his kind, and all the cattle after their kind, and every creeping thing that creepeth upon the earth after this kind, and every fowl. Grabe! Alam niyo yung mga minamahal, yung mga nag-crawl. Amen? Ikumpara mo dun sa mga ibon na mabilis lumipad. Amen? Meron pa nga sinasabi ng may mga cheetah, tigre, ang bibilis tumakbo. Pero take note, hindi isinara ang arka hanggat hindi nakarating lahat sila. So hindi pwedeng ang isang kapatid magmalaki sa kanyang kapwa kapatid Kristiyano. Yaks! 10 years ka na, baby in Christ ka pa rin. Huwag kang ganyan, kapatid. Amen? Amen? Instead, ang sabihin mo, kapatid, huwag kang sumuko. Kakayanin natin yan, pakarating tayo doon. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Huwag magkainggitan. Sabi ng beloved brother Pug's, mga minamahal, nung birthday ng ating beloved pastor, mga minamahal, grabe, hindi po dapat naginggitan ng mga anak ng Diyos. Nagtutulungan ng mga anak ng Diyos. Ang isang tao pag pinagpala, mga minamahal, ang pinagpala siya, mga minamahal, pinapakita niya na naging pagpapala ito, hindi para magmalaki. Amen? Yung nakakita naman sa pinagpala, hindi naiinggit, buti pa siya, hindi ganon. Sasabihin niya,
salamat mahal na Panginoon. Pinagpala mo yung ating kapatid na yan. Amen? Amen? Brother, di ba pwedeng tayo rin pagpalain? Di manalangin ka rin. Magpakainit ka rin. Kung anong ginawa niya, gawin mo rin. Ang masama, gusto natin pagpalain, hindi natin ginagawa yung ginagawa nila eh. Hindi pwede yun. Para tayo mga minamahal, kamtil, sa pantay-pantay ang Diyos. Take note. Amen? Pantay-pantay kung mahal na mahal ng Panginoon. All of us. Mahal na mahal tayo. Ang pinag-uusapan na lang dyan ay kung sino ang gagamitin na talagang willing to submit his or herself sa mahal na Panginoon. Kapag willing kang submit, sigurado yung daming pagpapala niyan. Gagamitin ka sa malaking bagay eh. Amen? Kaya kasabi ko nga parati, kapag pinagpala ka ng malaking sweldo, gagamitin ka kasi ng Diyos sa kanyang iglesia. Hindi yan sa'yo. Hindi lang para sa'yo yan. Kaya ka pinagpala dahil may pangangailangan ng iglesia. Pangangailangan ng mga taong di pa nakakilala. Amen? Yun ang dahilan kaya tayo pinagpapala. Hindi para lang tayo mabuhay for our own self. Hindi ganon. Kaya tayo pinagpala dahil mahal ng Diyos yung mga taong hindi pa nakakakilala sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen? So hindi dapat tayo, dapat nagtutulungan. Amen? Slow-moving, creeping animals went in with the fast-moving cheetah and flying birds. Third, sa verse 16, pakatanda yung sinasabi ng verse 16. And they that went in male and female of all flesh, as God hath commanded him. And the Lord shut him in. Sino nagsasara ng pintuan? Hindi si Moses. Hindi si Noah. Hindi anumang sino mang Kristiyano. Ang nagsasara, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So habang bukas yan, makinig ka sa tinig ng Diyos. Amen? Habang bukas ang kaligtasan, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Tanggalin mo na yung pride na meron ka. Tanggalin mo na yung kung anong pagmamaktol meron ka. Ang importante, at peace kayo parati ng mahal na Panginoon. Nararamdaman mo pa rin parati kanyang banal na presensya. Punong-puno ka ng pag-ibig. Amen! Pakatandaan po niyo, buhay ang Diyos. Kung sabihin mo, totoong ikaw ay inapi, amen? Anong takot mo? Ba't ka ba lulungkot? Kaya mong Diyos, alam ng Diyos yan na inapi ka. Sabi naman na Panginoon, that's not my anointed. Amen? Kung umiiyak ka ngayon, dahil akala mo ikaw ay ginawa ng masama ng sino man, anong gusto mong gawin? Patayin ka agad ng Diyos yan? Hindi gano'n. Punong-puno ka pa rin dapat ng pag-ibig, and let the vengeance be unto our God. Dahil buhay ang Diyos, sabi ng mahal na Panginoon, sino mang aaway sa iyo, ako ang kaaway nila. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong problema mo, kapatid? Amen? You have all those words, but you tend to forget. Kinakalimutan mo ng bagay. Bakit? Dahil sa natatabunan ka ng kung anong bagay na nakakadistract sa paglilingkod. Huwag kang padistract sa paglilingkod. Tuloy-tuloy dapat ang paglilingkod ng mga anak ng Diyos. Mapamasamang bagay dumating sa iyo, all in the glory of God. Kung yan ay pagpapala, the more all to the glory of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. The last but not the least, mga minamahal. Third is to strive to be part of this and stay in this royal family of God. Pag nandito ka na, kapatid, huwag ka nang umalis. Ano mang grocery, ipangako sa iyo. Amen? Amen? Hindi sa grocery ang kaligtasan. Amen? Hindi sa anumang pera ang kaligtasan. Kundi sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yan ang ating tatak. Selyo yan. Kung matagal ng panahon hindi ka nakakadama ng banal na presensya ng Diyos, matakot ka. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang banal na Espiritu ang selyo ng ating kaligtasan. So kapag hindi mo nararamdaman yan, kapatid,
Maski na nandito ka Miyerkules, Biyernes, Linggo, nandito ka pa ng Martes, pero hindi ka nagko-concentrate, hindi ka nagpupuri, malayo ang isip mo, it has nothing to do with yourself. I'm sorry to say. Totoo yan. Kailangan mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Selyo yan ng ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano gagawin mo? Amen. Amen. Ito, basahin natin yung second to the last verse. Amen. Mateo, Kabanata 15, talatay 22 hanggang 28. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 15, Beloved ang talata instrumentalist, ay please. 22 hanggang 28. Ganito po sinasabi, at narito ang isang babaeng Kananea na lumabas sa mga hangganan yaon at nagsisigaw na nagsabi, kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinahirapang lubha ng isang demonyo. Dadapot siya hindi sumagot ng anumang salita sa kanya. At nilapitan siya ng kanyang mga alagad at siya'y pinamanhikan na nagsasabi, paalisin mo siya sapagkat nagsisigaw siya sa ating hulihan. Dadapot siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang naliligaw sa bahay ni Israel. Dadapot, lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsabi, Panginoon, sakluluhan mo ako. Sa 26, at siya'y sumagot at sinabi, hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Dadapot sinabi niya, oo Panginoon, sapagkat ang aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon. Nang magkagayoy sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, o babae, malaki ang pananampalataya mo, mangyari sa iyo ayon sa ibig mo, at gumaling ang kanyang anak mula ng mga oras na Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi, damdamin mo ba siya? Brother, mahirap eh. Ginawan ko na natin, ayaw pa rin eh. Hindi ko maramdaman talaga eh. Amen? Amen. Di ba dumarating tayo sa time na parang pag tayo nanalangin, parang layo-layo ng mahal na Panginoon? Amen. Basahin natin yung verse 22 up to verse 23. Tingnan niyo yung mga minamahal. Sabi diyan, narito, isang babaeng Kananeo na lumabas sa sangkanan yaon at nagsigaw, nagsabi, kabagan mo ko, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinahirapang lubha ng isang demon. Sabi niya, datapwat siya'y hindi sumagot ng anumang salita sa kanya. See? Hindi ibig sabihin na kapag hindi ka sinasagot ng Diyos, pinabayaan ka na. Ito, narinig niya, ano saan nalangit siya? Sabi naman pa yun, no commit. Wala ka narinig. Amen? Tayo kapag nakakarinig tayo ng ganun mga minamahal, ay, pinabayaan ako ng Diyos, ayaw na sa akin ng Diyos, ayaw ko na rin. Anong ginawa ng babaeng Kananeo, mga minamahal, nung hindi siya sinagot ng ating mahal na Panginoon? Tingnan niyo yung mga minamahal, ang sabi ng verse 25 to 27. Ating basahin mga minamahal, 25 to 27. Sabi diyan, datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsasabi, Panginoon, na sakluluhan mo ko. The more pa niya na sinamba ang Diyos, hindi siya tumigil. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, nananalangin ka, wala kang sagot na nakukuha sa Diyos, hindi ibig sabihin titigil ka na. The more mo palakasan ang puri mo, the more ka pa magpakainit, the more pagganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. At yun ang ginawa ng kanina yung mga minamahal na babae. Amen? Saya, sumagot siya. Sabi na mahal na Panginoon sa kanya, ops, teka, nag-request mo, sobra-sobra yan. Amen? Ang dami-dami mong gana, sobra na yan. Sabi niyan, siya'y sumagot, sinabi, hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Grabe! Sa totoo lang, masakit kaya yan. Ituring siyang aso. Ito, blessing ito ng mga tunay na Kristiyano, kukunin mo? Amen? Amen. Anong sagot ng isang taong nagmamakaawa sa mahal na Panginoon? Striving to join the holy family of God. Ang sabi niyan, datapwat sinabi niya, oo Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo
na nangalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon. Anong ibig sabihin yan? Lord, maski na yung mumu lang, yung mga nahuhulog, sapat na yun sa akin. Amen! Amen! Hindi ko hinihingi ang napakalaki. Ang kailangan ko laban na Panginoon, maski na maliit na mga hulog man lang, takima, pagpapala, maibigay yan sa akin. Sapat na yun, mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The blessings that we have, mga minamahal. Mumu lahat ang mga yan. Amen? Take note, hindi tayo kabilang sa kaligtasan before. We are considered Gentiles. At totoo mga pinili, nandoon. Pero dahil sa mumu na nahulog mula sa dulang na mahal na Panginoon, tinanggap mo ang kaligtasan hindi dapat sa iyo. Tinanggap natin ang kagalakan, ang kagalingan hindi dapat sa atin. Pero sabi ng kaninayo, maski na yun lang, mahal na Panginoon, huwag mong ipagkait sa akin. Nung ginawa yan ng babae, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, malaki ang iyong pananampalataya. Amen? Amen? Gusto makita ang pananampalataya na yon. Na hindi mo minamaliit ang pagpapalang meron ka na mumu galing sa Diyos. Sapagkat mumu man yan, pagpapala pa rin yan galing sa mahal na Panginoon. Tayong natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Hallelujah. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. Even I lift my voice to set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. I am that I am. I place it to your holy hands, and I am yours. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Second verse, second verse. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. Your name, who brings me to my knees praise the Lord. to share this love Across the earth, the beauty of your holy word. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Because you set me free. So I shout out your name from the rooftop. I proclaim that I am yours. I am yours. Oh, that I am. I place it to your holy hands, and I am yours. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Here I am. I stand with arms wide open. Hallelujah.
to the one, the Son, the everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Peace and power! Here I am, I stand with arms wide open. We love you, Lord! Hallelujah! Oh, that I am a place. We worship you. Sabihin mo sa Diyos, salamat sa mga mumo. Thank you for the crown! Alam kong hindi ako karapat dapat tumanggap ng pagpapala. Katulad ko isang aso. Hindi karapat dapat sa pagkain para sa mga tunay na anak. Pero sabi ng babae, maging mumu lang. Sapat na yun sa akin, mahal na Panginoon! Matikman ko lang ang pagpapahal ng galing sa iyo. All that I am, I play. Amen. Hindi ka mahihiyang ipagsigawan ng Diyos. Hindi ka mahihiyang ipagsigawan ng Diyos. Hindi ka mahihiyang. Praise the Lord, praise the Lord. Worship of the Lord Jesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim we love you, Lord. Deep in the sky, I praise into your loving hands, 'cause I am yours. Isa ng pamamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So I shout out your name from the rooftop. I proclaim that I am yours. We worship the Lord Jesus. We praise the Lord of the sky. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise the Lord. And all that I praise into your loving hands, 'cause I am yours.
praise. Tayo natin tumalangin sa Diyos. Pakatandaan niyo mga minamalang salita ng mga Panginoon. Hanggat hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, strive! Do everything you can para maramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Ito ang ating selyo ng kaligtasan. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa mga mumo! Hindi mo pinagkait sa amin. Tinatamasa namin ang lahat ng meron kami nang gagaling sa iyo. Tulungan mo kaming i-value ang lahat ng mga mumo na ito. Magkaroon kami ng puso mapagpasalamat, mapagtiwala sa iyo. Alisin mo sa amin ang mga bagay na naging dahilan na lalayo kami sa iyo. Ituro mo sa amin ang tama upang hindi kami mawala. Kailangan ka namin sa aming buhay. Sa pandalangin ng aming gilaganap minamalibang lista, Waldo Estrada Almeida, aming mga minamahal na manggagawa, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, beloved newcomers, may sa ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo, mahal na Panginoon, merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung pananampalataya sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Manampalataya ka, lahat ng bagay kayang gawin ng Diyos. Pangalaway, pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong walang kasalanan sa Diyos. Magsisi ka, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Naririnig, maging ang hibik ng iyong puso, ng iyong labi, naririnig na mahal na Panginoon. God can read your thoughts. Kausapin mo siya at humingi ng kapatawaran. Bukas pa ang pintuan ng kalangitan. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesus. Kailangan mong ganaganapin ito upang tanggapin mo ang kapangyarihan at kapatawaran sa mga kasalanan. At ang pang-apat, ganapin na mahal na Panginoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung 4 ito, gaganapin mo yan upang makumpleto mong kaligtasan. So sa oras nito, mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng panalangin aking sasabihin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Nagsisisi na ako sa aking mga nagawa. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklatang buhay diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang pumamin naman. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa aming mga kapatid na ito tumanggap upang matugon o mahanapan ng solusyon ng kanilang mga problema sa mga oras ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang imposible, walang mahirap sa iyo, wala Panginoon. Abutin mo kanilang mga pangailangan sa pandalangin namin. Giligat mo ng mga Evangelista Waldo Estrada Almeida, patawarin mo sila sa kanilang mga pagkakasala. Gawin mo sila tuwing na Kristiyano sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, 10 na kanilang mga sa buhay. Nawa sila hindi ito natuloy kanilang paglilingkod. Simula para magnawa ito upang sila ay aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman,
Kung sakit natin mga minamalay sa puso, ilagay niyo kaliwang kamay sa puso parte at yung kanang kamay sa ulo. Kung kayo may sakit sa kidney, kaliwang kamay sa parting kidney, mga minamahal, at ang kanang kamay sa ulo. Kung may problema, dalawang kamay taas. Kung ikaw ay nalalamig, dalawang kamay taas. Ang Diyos na nakikinig sa panalangin ng kanya mga anak. Amen. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na penis ng salita. Kapag amin na maramdaman sa Santong Espiritu, kami makapangyarihan palaya sila tagawa ng kaaway. So, sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. Tibay, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, mga gawa ng kaaway, lahat, stroke, high blood ka, South Jesus, sakit sa kidney, sakit sa lahat ng parte ng katawan, ay kumaito ka sa out. In the mighty name of Jesus, be healed. Be healed in Jesus' name. Pagkababay sa mga panlalambing, mga gawa ng kaaway, ay kumaito ka sa out, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, be healed, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Amen. Ang kinin natin mga minamahal, yung ating mga panalangin, ito na po mga minamahal ay natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang. Amen. Sapagkat ang sabi na dyan ng pananampalataya, when you pray, believe that you already receive. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God.